Live si Chinita. Oh, wala naman siya. Nakakanta na si ano. Nakakanta na si si Bate. Live naman si ano.
Ito yung nalagaan ko, baby. Buntis pa naman. Ito naman, 2 years old. Lalaki na. Tapos, nag-send pa rin sila sa akin. Pero hindi po kasi nag Dahil. ito yung pangalawa. Lalaki na sila. Ayan. Kaya, buti hindi ka pa nakakalimutan. Hindi pa ako nakakalimutan ng case ko ganun. Hindi mo makalala. Hindi pa rin sila nakakalimutan. Laki na yun. Ito, may aesthetic kasi. Pero nakagraduate siya ng graduate na siya ng parang sa bangko, ang tatawag ko. Ano ba yun? Accounting? Accountancy? Galing naman. Isa siya, meron siya something wrong, pero na ano siya, parang naging okay naman. Parang yun yung alaga Parang ko. sa alaga mo. Lasing magulang. Kaya nga, ito. Ang gwapo niya. Nakatapos siya. Naging normal yung Yung life. normal yung utak na dati yan. Ito yung kinakawanan ko noon na Yung roll na tissue. sabi niya, punta dito mga ako, 5 years ago. I miss you, Tiana. How are you? You still remember me? Yes, I still remember you. You're the one who look after me when I'm a kid. It's it. I'm so difficult. Right. So. Now I'm okay. So. Pero meron pa rin kung titis. Dali sa naman salita. Meron pa rin. Hindi pa ko sinagot. Wala na akong oras sa kakayutok. Reply yun. Ha? Reply yun. Kaya, Uy. Vai, vai, vai. Calma.